Hi guys. Morning. Hello? Yes. Have you seen my cutter? Cutter? My Yung scissors. sa bag mo. Tingnan mo sa bag mo. Alas 7 na dito. Alas 7 na ng umaga. So, dito na. Here. Pangalawang araw namin dito sa Batangas. Kaya agad nila naligo. Open that for me. How to open this again? Wait. Like that. Yun. I want to see mommy. Lolo, Lolo. Hello. It's early in the morning. We're gonna Mom! breakfast. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Dong Dong! Show me mommy. Call her that I'm here. Call my mommy that I'm here. I want to see her. Now. Ano oras na ba? Magkape tayo sa kakakain. Tell her. Mag-breakfast tayo. Just get out of the swimming pool and Morning use your vlog. slippers. Hello guys, this is a morning vlog. That's all. Today's ganap is kakain kami ng breakfast, and then after that, we're gonna swimming again. Because our Princess Chloe Isabel want to swim. Because she want to be a relaxing mode when she is in a staycation. Outside. Oh, We'll go outside. Vlog. Let's follow us. Follow us. Can you help me? Ikaw na mag-vlog ha? Ganun mo. Untog. Yeah, kamusta? Untog. Kumusta? Good morning. Good morning. Good morning. Say hi. Good morning, good morning, good morning. Say hi. We're vlogging now. How can I put this down? You have to spread it. Ding dong. Ding dong. Chloe. Ganda. Yan, painitan mo siya, Len. Maganda yung init, Len. Punta tayo doon sa ano? Sa baba. Vitamin C yan. Isa na? Ha? Naka-mic pa yan, no? Lang yan? Uy! Yun, nandito na yung breakfast namin, guys. Morning, sir. Sige po. Pangalawang araw namin dito sa Nones Resort, guys. Sobra talagang ganda. Part ito ng Batangas or Tagaytay? Sige, Batangas. No? Tapos, ang ganda talaga ng mga views, pagkain, at saka yung, Hindi yung kwarto, lahat. oo. Nasa, sa 50K for 3 days. Oo.
Ganito yung aming relaxing mood video amin. Kasi, Punta din. Sinama kong jowa si Babe ba? ganyan yun. Kasi ngayon, naghihintay kami ng aming breakfast. And after that, manligo na kami. Sulitin natin to kasi kasi bukas di ba biyahe na tayo? Uwi na tayo ng Makati. Di ba? Hanggang 3 days lang tayo. Kasi may work kapag Monday. Ano ba ngayon? Saturday. Ay, Friday. Ano tayo? Bukas ng afternoon. Oo. So, 3 araw. And then Monday, back to normal life. Hanap naman tayo na pagkakakitaan. Work ulit. Andiyan na yung ano natin na, yung breakfast. Yan, ito na yung breakfast namin guys. Napakan ka na ako. Bagay na yung Asa? Romeo. Coffee na. Where's my brownie? Ay, kaping. Kaping barako, babe. Masarap. Native ila kaping. Iwan mo ko, ay. Tuwan mo rin ako, babe. Native yung coffee. ano ito? Masarap. Ano tayo to? Sige, Bob. Ano sa'yo, ma? Brownies, diba? Sa akin. Dessert ka dito. Where's the middle one? Nakuha na The nito, okay biwan one. niya. Okay. Naka, tulog yun. Baka naman hindi lang Kaya na. Okay lang yan. Play mo lang. lang order. Ano raspberry? Saan ba ako? Ah, sa raspberry. Raspberry. Ako yun. Tingnan mo. Saan ba yung banda, Chloe? Malapit lang. So, punta kami ng apo ko doon sa maliit na pool daw. Oh, Say hi to everybody. Bye. I'm watching you. Hi. With your lolo. This is our second day dito sa Tagaytay. Ang ganda po ng view.
Akala ko ba pula? Be careful, Chloe. I'll be right back, okay? Be careful. Be careful. Be careful. Yes. Okay? Kulang ako, tapos swimming na ako. Olive! Olive! Hi guys! Ikaw magsalita. Hi! Saan tayo ngayon? We're at the swimming pool of another one. No. Dito ka ngayon sa Nonis Resort. Yeah! Noni Resort? No new resort. Ay, punta natin yung pambata. Meron din pambata dito eh. No new resort. Ayun oh. Ay, kaso nililinis pa nila. Kaso ito maganda sana dito kasi walang tubig oh. Let's go shower. Wait lang. Shower tayo. Shower tayo. Shower tayo. Abot mo yan, tingnan mo, abot mo. Oh, di ba? Dito, abot mo yan dito. Sige. Oh. Hello. Hello! You swim then? Yes! Ha? Don't let me go. No, let me go. Ang cute mo naman. No, let me go. Tinuloy mo nga sila sa sigat kaya. Kanina pwede huwag doon kayo malamig. Ayaw doon namin. Ting, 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 ting. I'll go. Ang cute ng paa niyo, oh. Parang hindi. Alam mo yung hindi? Let's go to the smaller pool. Slowly lang ha, don't run. Let's go to the smaller pool again. Ate, Paalam mo na paa. Mayroon na tayo dun. Gusto niya kasi dun. So guys, mag-picture lang kami dito kasi bukas uwi na kami. Ano yan? TikTok? Yan. Yung timer. Sige, lagyan mo. Lagyan mo. Yan. Habang nag-picture si Mrs., ako nagbablog din dito. 10 seconds. Gawin mong 10 seconds. Ha? Saan ba ako? Hindi ako kita. Ayan. Gawa tayo ng tripod eh. Yun lang, ginawa tayong tripod. Saan kayo?
Playground. Ah, okay. Bye-bye. Sino ito yung kumain dito? Babe, alis kami mamaya. May bili na kami sa labas. Kaya na tayo sa labas. Nagagito na laso. Hindi nilabas na yung babaw? Dito lang kami. Ako yung sila sa'yo? Kanta pa daw, kanta pa. Wala ka ba? Kuti-kuti. Mga lantin. Kakain na kami sa labas, guys. Ay, ito sa'yo. Kasya sa'yo to? Yes. Ayun sa akin. Ah, sapatos ka na lang. Ngayon ka man. Bagay sa'yo. Ding dong. Ayan, babe, oh, dyan sabi ko sa'yo. Babe, ayan sabi ko sa'yo dyan. Magandang view Yun yan. nga dyan sa likuan mo. Sa taas tayo. Tapos picture tayo dun sa may ano. Sige. Billiard. Bibilyard daw kami mamaya. 1 hour free. Tapos 200. Susunod na mga oras. Isang oras, mahaba na yun eh. Di ba? Oo, isang oras na. Pag na-after na. Return na lang. You say hi. Hello, my name is Olivia. Olivia Sidney. You say hi to the camera. Hi guys. Say hi guys. Say hi. I want meatball. Yun, sakto. Yun. Hindi ako marunong dito ah. Ako nga rin eh. Parang ano lang ako. Kung makasip ka. Guys, magbibilyar lang kami. Dalawa ko ni Bob.
Pinagpawisan kami nun ah. Okay. Thank you. Ang talagang mo, sarap ng ano oh. Sabaw. Up and down. Namit ka sa baw? Okay. Sarap. Talon ako ah. Hindi ako po above no? Hindi po. Hindi. Diba? Wait lang. Ano ba yung telephone mo? Wala. Uy. Ang inaasam-asam ko. Oo. Asan? Dinampas din nila. May lang. Mama, limon. Ito lang. Sarap. Sauce naman lang. Gusto tignan ko nito. Naka-record ka, Dad. Bunot niya eh. Ito. Ito. Ito tayo sa ginanus. Tama dyan kung matulog ka na sa swimming pool. Yan nga. Hindi mo na dali. Dali? Alright. Papawala ng stress kasi papalit na tayo sa stress. Isang araw na lang. Stress na naman kayo ulit. 1, 2, 3, smile! Merry Christmas. Uy, mapagani! Ano, pinaw? Beer month. Video mo na lang, video mo ad kasi. Vlog to ya. Ano mo? Vlog nga to. Natakpan niyo sa bobo. Natakpan niyo sa camera. Hubog na. Hubog na yun tayo. Ang bilis. Ay, nako. Sarap ka. Picture mo kami tatlo. Sige, sure. Bakit? Ay. 1, 2, dali na. Sa amin wala eh. Dali na, te. Sige na. Ayaw ko. Sa kanila yun sa... Oo guys, sabi pangit daw kasi ang isa daw, may isa daw na mawawala. Ha? Nga na, day? Yung sa kanila. Eh? Sa mga ilongga. Nya sa to kayo may usan. Bawal din sa mga tatlo sa picture. Kasi Ang isa, ano? din sila. Yung isa mawawala daw. Kuya, ano? Ay, hindi talaga mag-picture yung tatlo. Yung tatlo? Hindi mag-picture yan. Ano, ito sa